Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayang dagat. So malugod po namin tinatanggap ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. At salamat po sa Diyos na patuloy tayong binibigyan ng pagkakataon na tayo lagi makapakinig at makapag-aral ng salita ng Diyos. Ako po si Brother Eric, live from Sariaya, Quezon. At kasama po natin sa gabing ito, ating kapatid, si Brother Mark. Brother Mark? Amen. At salamat kapatid. At magandang gabi sa inyong lahat, mga minamahal naming mga kapatid, mga taga-subaybay. Aming nakasama sa mga oras na ito. At purihin ang Panginoon sa dakilang pagkakataon na kanyang pinagkaloob na tayo magsama-sama sa pamamagitan ng gawain ito. At bilang pasimula ay tayo muna ay manalangin. Ako na pong manguna. At atin pong pikit ating mga mata at idiyoko ang ating mga ulo. Dakilan namin Diyos na may bigyan at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, maraming salamat sa gabi ito, sa iyong pinagkaloob upang aming ganapin ang iyong gawain sa gabing ito, ang Tuesday Tagalog Preaching. Salamat Panginoon sa iyong kabutihan sa amin, sa dakilang pag-ibig at kahabagan. Yung kaming sinamahan, iningatan sa buong maghapon at tinulungan Panginoon na makapagpatuloy lalo tigit sa paglilingkod sa inyo. Salamat na kami ulit ay nandito upang ganapin ang gawain ito at tamuhin ang mga pagpapalang iyong inihanda sa pamamagitan ng gawain ito. Panginoon. Dalangin po namin na ikaw siyang pumatnubay at gabayan ang bawat isa sa amin. Una sa amin na nasa likod ng gawain ito, bigyan niyo pong makalangit na mga katalinuhan, kadunong Panginoon, na aming mayhatid ang gawain ito na mayroong kahusayan at lahat kami pagpala Panginoon. At pagkaloob niyo po ang magandang internet connection hanggang sa matapos ito Panginoon upang walang interruption na mangyayari at maging smooth po ang buong gawain sa gabi ito. At lalo tigit Panginoon ay ang inyong gagamiting dala ninyong mensahe sa gabi ito ay rin pong kasiyan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Gamitin siyang malinis na kasangkapan at lahat ng nakikinig Panginoon ay tulungan niyo rin po na lubos kami mapagpala at makinabang sa gawa nito.
amin ang inangkin ng tagumpay sapagkat itong gawain ito ay aming pinagtalubilin sa iyo sa matamis na pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Amen. Salamat sa ating Panginoon. So, Brother Mark, marami na tayong magkakasama sa online sa gabing ito. At pasisimulan na natin ang ating pagbati sa kanila. So, unahin po natin ang ating kapatid. Sabi niya si Brother Leandro Mark Abuhon. Sabi niya, magandang gabi po mga kapatid. Ganun din po kasama po natin sa gabing ito ang ating kapatid, si Brother J. S. Ramos. Yan, sabi niya, magandang gabi po mga kapatid. Ganun din po kasama din po natin sa gabing ito, Sister Wen Arsiaga. Yan, salamat sa Panginoon. So, ganun din po kasama din po natin ang ating kapatid, si Sister Irene de los Santos Marañon. Yan, sabi niya, magandang gabi po sa ating lahat. At yung huli, kasama din natin si Sister Felicitas Puno Pantino. Yan, siya po watching from Bulacan. So, Brother Mark, pagpatuloy ng pagbati. Amen. At maging si kapatid na Lourdes Mendoza Mamukod, atin din siyang kasama sa gabing ito. Sabi niya, magandang gabi po sa inyong lahat. Mga minamahal na kapatid, pagpalain nawa tayong lahat ng ating Diyos sa gabing ito. Amen. At maging ang ating kapatid na si Linda Iglesia, atin siyang nakasama, watching from Cavite Congregation, Katarungan Village. Amen. Salamat kapatid sa iyong presensya. Maging si kapatid na si Ruel Amistad, kapagpalang gabi po sa lahat mga kaibigan at kapatid at sa lahat ng gagamitin ng Panginoon, pagpalain kayo ng Panginoon. Amen. Ang Diyos ang magpala sa ating lahat sa gabing ito, kapatid. At maging si kapatid na Arzel Eunice Milamida, isang mapagpala at magandang gabi po sa ating lahat. At ang panghuli nating babatiin sa puntong ito ay si kapatid na Boyet Miguel. Sabi niya, magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid at mga kaibigan. Amen. Purihin ang Panginoon sa gabing ito, sa inyong presensya at ang Diyos ang talagang siyang magpala sa ating lahat sa gabing ito. So yan, so sa ating po lahat na magkakasama sa online sa gabing ito, ay tayo po ay nawain, tayo po ay i-like po natin, i-share at subscribe po ang ating programa sa gabing ito sa ating Facebook at ganoon din po sa ating YouTube channel upang sa ganoon ay mas marami pong makinabang ng salita ng ating Panginoon. So mas maraming makakapakinig, mas maraming lugar ang maaabot at mas maraming makakapakinig na kanyang mga salita. Amen. Amen. At sa puntong ito mga kapatid ay ating yandang ating mga pakinig sapagkat tayo ay magkakaroon ng isang special song na ihahatid ng ating mga kapatid. Si kapatid na Jel de la Serna ng Mulabi Congregation, ang pamagat po ng kanyang awitin ay Ikaw na ang may-ari ng buhay ko. Ating pakinggan at pagpalain tayo ng Panginoon. Buhay ko noon, walang kabuluhan, puno ng kalungkutan, at para bang walang patutunguhan. Ngunit nang kita'y aking makilala, nagbago ang lahat sa buhay ko.
ikaw lang ang mayari ng buhay ko. Ibibigay ang lahat, kung di dahil sa'yo, nasaan na kaya ako? Kung di dahil sa'yo, nasaan na kaya ako? Amen. Salamat sa napakaganda ng mensahe ng awitin na yan. So ngayon po mga kapatid, ay atin na mapapanood ang highlights ng 22nd anniversary of the Church of God in Vancouver, Canada. Panoorin po natin. Amen. Purihin ang Panginoon sa tagumpay ng gawain ng ating Panginoon sa lugar ng Vancouver, Canada. At ang Diyos ang patuloy na tumulong sa inyong mga kapatid sa lugar na iyan na mapatuloy at mas lalo pang gamitin ng ating Panginoon bilang malinis sa kasangkapan at liwanag sa lugar na iyan. At happy 22nd anniversary mga manimahal na mga kapatid. At sa puntong ito ay mapadako na tayo sa mga announcements na siyang ihatid ng ating kapatid na si Sister Shanine. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, maging sa ating mga tagapakinig sa oras na ito. At sa oras po ito ay tayo mapadako na po sa ating mga anunsyo sa mga nalalapit na mga aktibidades at mga anibersaryo. Sa ika-9 ng Agosto ay magkakaroon po ng ika-36 na anibersaryo ng Iglesia ng Diyos sa Katarungan Village. Sa ika-15 hanggang ika-16 ng Agosto ay magkakaroon po ng isang gabing revival at ika-27 anibersaryo ng Iglesia ng Diyos sa Sitio Angihan, Malungon, Sarangani. Sa ika-21 hanggang ika-23 ng Agosto ay magkakaroon po ng isang araw na seminar, 2 gabing revival at ika-12 anibersaryo ng Iglesia ng Diyos sa Dumingag, Zamboanga del Sur. At panghuli mga kapatid, huwag po natin kalimutan ang ating online prayer meeting tuwing Lunes po sa ganap na ika-8 ng gabi. Salamat po sa ating Panginoon. Yun pong ibibigay sa ating mga anchors. Amen. Salamat kapatid sa pagbanggit sa mga mahalagang gawain na yan. At Diyos ang magpala sa tumulong sa bawat kongregasyon na maghanda at pagpalain ng bawat dadalo sa mga gawain na yan. At sa puntong ito ay patuloy nating batiin ang mga minamahal nating mga kapatid, mga kaibigan nating nakasama at ating makikita sa ating comment section. Si kapatid na Jafet Kahandok, sabi niya, mapagpalang gabi po sa ating lahat. At magandang gabi sa iyo kapatid. Salamat sa iyong presensya. Maging si kapatid na Larry Tisara, mapagpalang gabi mga kapatid, sabi niya. Maging si kapatid na Luis Gamboa,
maganda at mapagpalang gabi po sa lahat mga kapatid. Muli, pagpalain tayo lahat ng Panginoon. At, ang Diyos ang siyang magpala sa ating lahat. At salamat sa iyong pakisama sa gabing ito kapatid. At si kapatid na Leonard Abuhon, magandang gabi mga kapatid. Purihin ang Panginoon sa atin. Purihin ang Panginoon sa gabing ito at aking huling babatiin sa puntong ito si kapatid na Jel de la Serna. Sabi niya magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Yun po ang pagbati niya sa atin sa gabing ito. So yan, so pagpatuloy po natin ang ating pagbati. Kasama din po natin sa gabing ito si Brother Eli Samoy Pakunla. Yan, sabi niya magandang gabi po sa lahat. So ganoon din po. Kasama din po natin sa gabing ito, Sister Raquel Gonzales Amen. Ravago. Yan, so po ay nanonood sa Lagilayan Congregation. Yan, salamat po sa mga kapatid sa Mindanao na sila ay nanonood sa ating programa sa gabing ito. Ganon din po, Sister Marilyn Ramos Miranda. Yan, amen, magandang gabi po sa lahat, sabi niya. So, sunod po, kasama din po natin si Sister Julita. Yan, sabi niya magandang gabi po. God bless us all. Ang panghuli po natin mabatiin, sa gabing ito, si Sister Milagros Pineda. So, sabi niya, magandang gabi po mga kapatid. So, ayan. So, marami po tayong kasama sa online. Bagaman hindi po natin kayo mabati lahat, pero po kami nagagalak na magkakasama po tayo sa programa sa gabing ito. So, Brother Mark? Amen. Amen. Salamat mga kapatid. At sa puntong ito ay atin pong babatiin ang ating mga minamahal na mga kapatid na nagdaos ng kanilang kaarawan mula ng Lunes hanggang sa Linggo. Araw ng Linggo sa buong linggong ito. Amen. Maligayang pagbati sa iyong mga kaarawan, mga kapatid. Purihin ang Panginoon sa iyong mga buhay at patuloy kayong pagpalayan ng ating Panginoon. Kapatid. Amen. So, yan. So, sa gabing ito naman po mga kapatid, tayo ay makapakinig ng isang papuring awit na ihahandog po ng ating kapatid. Ang pamagat po ng kanyang awitin, Mahal Ka ng Diyos, ihahandog po ng ating kapatid, Brother John Paul Villanueva. Amen. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong
makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan ay maibsan. Hanggang ngayon ay hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mong tunay na kapayapaan kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos. Amen. Purihin ang Panginoon sa napakagandang mensahe ng awitin na yan na ating napakinggan. Talagang mahal tayo ng Diyos at nais niya tayong lahat ng tao ay maligtas. Maligtas mula sa buhay makasalanan at maalis sa buhay na nasa kapahamakan. At dahil mahal niya tayo mga kapatid, ay nais niyang tayo ay makasama niya sa buhay na walang hanggan doon sa langit. Kaya nais niyang tayo ay maligtas. At inala niya ang kanyang buhay at ang ating gagawin lamang ay sampalatayanan siya at tanggapin, pagsisihan natin makasalanan at talikuran ng lahat ng ito. At salamat sa ating Panginoon sa mga pagpapala na kanyang binuhos sa awit pa lang at sa iba pang ating natunghayan sa gawain ito. At lulubusin pa niya ang mga pagpapala na ating natanggap sa pamagitan ng kanyang mensahe. Kaya atin ang ihanda ang ating mga buong puso't kaisipan at ang ating mga pakinig sa mga oras na ito. Ating mga isang ang mga ating mga pinagkakabalahan at magbigay ng buong atensyon sa pagkikinig ng salita ng ating Panginoon. Isang pagkain na natin sa walang pagtagal ay ating ibigay ang pagkakataon sa mga ngaral sa gabi ito na siyang gagamitin ng ating Panginoon. Ang ating kapatid mula dito sa Biningag, Zamboanga del Sur, si kapatid na Rosemary Villanueva.
Gayon din naman si Sister Lovelyn sa ating sign language. Salamat sa Panginoon na tayo ay nagkasama-sama sa gabi ito upang patuloy nating pag-aralan ang salita ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng platform. At sa gabi ito po, sa wala pong pagtagal, tayo mag-umpisa na sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Ang ating teksto ay matatagpuan po natin dito sa Santiago chapter 1 verse 26 at 27. Sinasabi po dito, kung ang sinuman ay nag-iisip na siya relihiyoso, samantalang hindi pinipigil ang kaniyang dila, kundi dinadaya ang kaniyang puso, ang relihiyon ng taong ito ay walang kabuluhan. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. At yung pangalawang teksto po na ating pagbatayan sa mensahe sa gabing ito, matatagpuan po natin dito sa 1 Peter chapter 2 verse 9. Sinasabi po dito, datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kagilagilalas na kaliwanagan. Ang pamagat po ng mensahe ng Diyos sa gabi ito ay ang dalisay na relihiyon at ang dalisay na iglesia. Tayo po ay manalangin sa ating Panginoon. Ama namin Diyos na maibigin at makapangyarihan sa lahat. Salamat po Ama sa gabing ito na muli niyo pong ipinagkaloob na kami po ay patuloy na mag-aaral sa inyong banal na salita sa pamamagitan po ng platform. Aming dalangin po Amang Diyos na kasihan niyo po ito sa kapangyarihan ng inyong banal na Espiritu, na ang mapag-aralan po namin sa gabi ito Amang Diyos ay magdadala ng pagpapala sa bawat makikinig sa gabing ito. Tulungan niyo po Ama ang inyong abang alipin, gamitin niyo po siyang malinis sa kasangkapan, kasihan niyo po siya sa kapangyarihan ng inyong banal na Espiritu, upang ang inyong mga salita ay maisaysay ayon sa kapangyarihan ninyo Amang Diyos. At tulungan po ninyo na ito ay magiging pagkain ng aming kaluluwa, at ang liwanag na nakatago nito ay ihayag niyo po sa aming kalagitnaan. At sa gabi ito, Panginoon, sa inyo po namin ipagtatagubilin ang katagumpayan sa inyo pong gawain sa gabi ito. Sa pangalan ni Jesus, ito po ay aming dalangin. Sa gabi ito, mga kapatid, ating pong pag-aaralan ang patungkol sa dalisay na relihiyon at ang dalisay na iglesia. Maraming mga tao ngayon na sumasamba sa ating Panginoon, sinasabi na mayroong mga relihiyon. At ayon sa ating pag-aaral sa salita ng ating Panginoon, ating natutuklasan sa banal na kasulatan na kung saan may mga tao na may mga relihiyon, ngunit sila ay nananatili sa kasalanan. Ang tawag nito ay relihiyong nagkakasala pa rin sa kanilang buhay. Ngunit mga kapatid, mayroong sinasabing dalisay na relihiyon sa banal na kasulatan. At ang relihiyong ito yung ibig ng Diyos na maunawaan ng mga tao, na hindi lang ibig ng Diyos na maunawaan natin ito, kundi ibig ng ating Panginoon na maranasan natin ang relihiyong ito na dalisay. At ang relihiyong ito ay relihiyon ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, sa gabing ito, sinasabi na ang relihiyon, ito ay hango sa
sa wikang Grego na religare, na ang ibig sabihin ay muling pagbubuklurin. Ibig sabihin mga kapatid, ang isang taong nasa kasalanan, siya ay hiwalay sa Diyos, na napawalay sa ating Panginoon. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did Sa teksto? Mubalik ko sa teksto. Sa 59 mo na. Pagpamanin po mga kapatid, meron pong para marinig yung ating boses. Ang ating pong teksto na pag-aaralan sa gabing ito ay matatagpuan po natin dito sa Santiago chapter 1 verse 26 and 27. Sabi po, sino man ay nag-iisip na siya relihiyoso samantalang hindi pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang relihiyon ng taong ito ay walang kabuluhan. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: dalawin ang mga ulila at ang mga babaeng bao sa kanilang kapighatian, at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. At ang pangalawang teksto po nating pagbabatayan dito sa 1 Peter chapter 2 verse 9, sinasabi, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ihayag ang mga karangalan tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kaniyang kagilagilalas na kaliwanagan. Ang po sa ating pag-aaralan sa gabi ito ay ang dalisay na relihiyon at ang dalisay na iglesia. Marami ngayon ang sa ating Panginoon na sinasabi na meron po silang relihiyon. Sapagkat ang kahulugan po ng relihiyon, mga kapatid, ay ito ay sistema ng pagsamba. Kaya ang sistema po ng pagsamba sa mga tao ngayon ay mayroong iba't ibang sistema sa pagsamba nila sa ating Panginoon. Mayroong sistema ng pagsamba na nanatili pa rin sa kasalanan, at mayroon namang sistema sa pagsamba na kung saan ito ay malinis ang kanilang puso sa kanilang pagsamba sa ating Panginoon. Kaya ito ay isang hango sa salitang Grego na religare, na ang ibig sabihin nito ay muling pagbuklurin or muling ibalik. Kaya mga kapatid, ang isang taong nasa kasalanan, siya ay nahiwalay sa ating Panginoon. Sabi po dito sa Isaiah chapter 59
verse 1 and 2, narito ang kamay ng Panginoon ay hindi umiksi, na di makapagligtas, ni hindi man mahina ang kaniyang pakinig na di makarinig. Ngunit pinapagay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos at ang inyong mga kasalanan, ay siyang nagpakubli ng kaniyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Kaya sa tekstong ito mga kapatid, pinapakita na ang isang taong nasa kasalanan ay nahiwalay sa ating Panginoon. Kaya ang tao ay naging malayo sa Diyos, naging patay siya espiritual dahil wala siyang relasyon sa ating Panginoon. Kaya ibig ng ating Diyos na magkaroon ang isang tao ng dalisay na relihiyon at mayroong paraan upang ang isang taong makasalanan na nahiwalay sa ating Panginoon, na siya ay sumasamba, ngunit ang kanyang puso ay malayo sa ating Panginoon. Sumasamba siya, ngunit nagpapatuloy siya sa paggawa ng kasalanan. Kaya ibig ng ating Panginoon na magkaroon po tayo ng tunay na relihiyon or dalisay na relihiyon. Kayo, balikan po natin yung ating teksto sa Santiago chapter 1 verse 27. Sinasabi po na kung ang isang tao ay sinasabi niya na mayroon siyang relihiyon, ngunit siya ay samantalang hindi pinipigil ang kanyang dila, ay dinadaya ang kanyang puso, ang kanyang relihiyon ay walang kabuluhan. Kaya ang Biblia na po ang siyang nagsasabi po sa atin na ang relihiyon ng isang taong nasa kasalanan ay wala pong kabuluhan. At mayroon palang dalisay na relihiyon na walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama, na dalawin ang mga ulila at ang mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. Kaya ang dalisay na relihiyon, yung taong nag-iingat sa kanyang sarili, nag-iingat na walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. Kaya yung dungis ng sanglibutan, ito ay tumutukoy sa kasalanan. Kaya mga kapatid, ang taong nasa kasalanan ay wala po siyang dalisay na relihiyon. Kaya dalisay na relihiyon, sinasabi po ng banal na kasulatan na ang taong nasa kasalanan sa ating Panginoon. So, ibig sabihin, wala po tayong dalisay na relihiyon sa harapan ng ating Panginoon kapag ang tao ay gumagawa ng kasalanan. At ibig ng ating Panginoon ay magkaroon po tayo ng dalisay, malinis na relihiyon. At mayroong paraan ang Diyos para makamtan po natin ang dalisay na relihiyon. At ang paraan po ng ating Panginoon, siya pong ibig ng Diyos na mangyari sa bawat taong nagkakasala, sa bawat taong napawalay sa ating Panginoon. Ibig ng Diyos, maunawaan natin upang magkaroon tayo ng malinis na relasyon sa ating Panginoon. Ang sabi ng Diyos, ibig niya na tayo ay maalis sa kasalanan. Ibig niya na ang lahat ng mga tao ay makaalam sa katotohanan at maligtas. Saan po tayo ibig na iligtas ng ating Panginoon? Sinasabi po ng Mateo 1:21, at siya ay manganganak ng isang lalaki at ang pangalay itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Kaya ibig sabihin po ng kaligtasan ay ililigtas tayo ng ating Panginoon sa ating kalagayang makasalanan. Kaya mga kapatid, ibig ng Diyos na ang taong nagkakasala ay maalis po tayo doon sa pagkaalipin ng kasalanan. Kaya ang katotohanan, kapag ito ay ating maunawaan, ito yung magpapalaya sa atin sa pagkaalipin ng kasalanan. Kaya ang dalisay na relihiyon, ito ay walang imposible na pwedeng makamtan o maranasan ng isang tao kung ating hanapin natin ang buong katotohanan. Kasi sinasabi po ng banal na kasulatan, ang tao ay kailangang magbalik loob tayo sa ating Panginoon. Sinasabi ng Diyos,
pumarito kayo sa akin, kayong mga nangabibigatang lubha, at kayo'y aking papagpahinahin. Ibig sabihin, ang ating Panginoon, siya ay nag-iimbita sa mga taong nasa kasalanan na lumapit sa Kanya, tanggapin siya bilang tagapagligtas, sampalatayanan ang ating Panginoon na siya lang ang may kapangyarihan na magpapatawad sa ating mga kasalanan at magbabago ng ating buhay. Mga kapatid, ang taong nasa kasalanan, kailangan po nating magpakumbaba sa ating Panginoon. Kailangan po nating magsisi sa ating mga kasalanan sapagkat tayo nga ay nagkasala sa Diyos. Tayo mismo ang mga tao ang sumalangsang sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya dahil doon sa ating pagsalangsang, tayo ay naging rebelde sa harapan ng ating Panginoon at tayo ay hindi sumunod sa kalooban ng Diyos, kaya tayo ay makasalanan sa harapan ng ating Panginoon. Sinasabi po ng 1 John 1:9 na ang taong makasalanan ay magsisi sa kanyang mga kasalanan. Kailangan po nating kilalanin natin ang ating pagkamakasalanan. Kailangan nating magpakababa sa harapan ng ating Panginoon upang tayo ay makalapit sa trono ng biyaya ng Diyos sa pagpapatawad ng ating mga kasalanan. Sinasabi po ng 1 John 1:9, kung ipahayag po natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at banal na tayo ay patatawarin. Sinasabi ng ating Panginoon, pinangako niya na ang sinumang taong magsisisi sa kanyang kasalanan na may dalang kababaan ng kalooban, sabi ng Diyos sa kanyang pangako, siya ay magpapatawad sa ating mga kasalanan. At sinabi pa niya at lilinisin niya sa lahat ng kalikuan. Kaya ibig sabihin, ang kasalanan na ginagawa ng tao ay aalisin niya sa ating mga puso. Ibig sabihin, babaguhin ng Diyos ang ating buhay. Kaya mga minamahal na mga kapatid, kung ibig po natin na magkaroon ng dalisay na relihiyon, kailangan po nating magbalik loob sa ating Panginoon. At sinasabi ng ating Panginoon, siya ay laging naghihintay kung kailan po tayo magdesisyon na manumbalik doon sa Kanya. Kaya sa awit na ating napakinggan kanina, na ito ay nakapatungkol sa pag-ibig ng ating Panginoon. Sabi sa isang awit, napapagod ka na nga ba sa paggawa ng, alam niyo mga kapatid, yung kasalanan na patuloy na ginagawa ng tao araw-araw sa kanyang buhay, ito ay nakakapagod. Ang mga consequences ng kasalanan ay nakakapagod dalhin sa buhay ng isang tao. Ito ay nagdudulot ng walang kapayapaan, nagdudulot ng, sabi nga, ang diablo siya ay destroyer sa ating buhay. Kaya walang mabuting ginawa ang diablo sa ating buhay, mga kapatid. Kaya ibig ng ating Panginoon na kilalanin natin ang kabutihan ng ating Diyos. Kilalanin natin ang pag-ibig ng ating Panginoon. At makikilala natin ito kung ang ating pakinig ay ating ikiling sa pakikinig sa salita ng Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan sa Roma chapter 10 verse 17 na ang pananampalataya, ito ay nagpapasimula sa pakikinig. Kaya mga kapatid, sa isang taong makasalanan, sa isang taong may relihiyon, ngunit nagpapatuloy pa rin sa kasalanan, tayo po ay ini-encourage ng ating Panginoon na ikiling natin yung ating pakinig sa salita ng ating Panginoon upang maunawaan natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay, upang turuan tayo ng ating Panginoon kung paano po tayong makaalis mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Kaya ang tao, bago tayo makalapit sa dakilang pagsisisi, sa ikapagpapatawad ng ating kasalanan, kailangan muna nating makinig ng mabuti, maunawaan natin ang salita ng ating Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon, mayroon po tayong programa dito sa online. At nawa sa lahat ng mga nakikinig, nanonood sa online, na gumagawa pa rin ng kasalanan, sinasabi ng banal na kasulatan
Kahit tayo ay sumasamba, kahit sinasabi po natin mayroon tayong relihiyon, ngunit sa harapan ng ating Panginoon, ang ating relihiyon ay walang kabuluhan sa kanyang harapan. Ang dahilan doon dahil tayo ay patuloy pa rin gumagawa ng kasalanan. Ngunit sinasabi ng Diyos, siyasatin natin or hanapin natin ang relihiyon na dalisay sapagkat ito ay ating matatagpuan sa ating Panginoon. Kaya napakaganda sa isang tao na bagaman mayroon tayong relihiyon na kinatatayuan, kinabibilangan, napakaganda kung magiging open-minded po tayo sa pakikinig sa salita ng ating Panginoon, sa pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Dahil sa pamamagitan po nito, darating ang pagkaunawa sa mga bagay na makalangit na kung saan ang dakilang biyaya ng kaligtasan na siyang ibig ng Diyos na mangyari sa atin mga kapatid, maranasan natin. Ito ay ihahayag ng Diyos sa atin mga kapatid, mga minamahal na kaibigan. Kaya sa gabing ito ang ating ni-encourage po tayo ng ating Panginoon na magkaroon po tayo ng dalisay na relihiyon. At ang dalisay na relihiyon ito ay walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. So, ibig sabihin, di na po tayo gumagawa ng kasalanan. At mangyayari lamang ito mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan kung tayo ay magsisising lubos sa ating mga kasalanan. Pagkatapos na tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan, mayroon itong bunga ng kabanalan. Walang iba kundi yung kapatawaran sa ating mga kasalanan. Nilinis ng Diyos sa dugo ng ating Panginoon ang ating mga kasalanang ginagawa at binago niya, babaguhin niya ang ating buhay. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, ang sinumang na kay Kristo ay isang bagong nilalang. Narito ang mga lumang mga bagay ay lumipas na at sila ngayon ay naging pawang mga bago. Kaya mga kapatid, ang sinumang magsisisi sa ating Panginoon ng taos-puso, sigurado magkakaroon siya ng tunay na pagbabago, hindi galing sa kanyang sarili, kundi galing sa ating Panginoon. Sapagkat ang magbabago ng ating buhay ay ang Diyos. At ang gagawin lang ng tao, walang iba kundi ang sumuko sa Panginoon, magsisi ng lubusan sa ating mga kasalanan upang ang Diyos ay magpatawad at magbago ng ating buhay. Kaya mga minamahal, ang dalisay na relihiyon, ito ay makakamtan lamang, mararanasan lamang ng isang taong makasalanan kung mangyayari ang hinihingi ng Diyos na kondisyon na isuko nating lubusan ang ating mga kasalanan sa Kanya. Mayroon kasi mga taong nagsisisi, ngunit bumabalik pa rin sa kasalanan. Sinasabi nga ng banal na kasulatan na lisanin ng isang taong masama ang kanyang lakad at siya ay manumbalik sa ating Panginoon sapagkat ang Panginoon ay magpapatawad ng sakana. Kaya mga kapatid, ang utos ng ating Panginoon, ang ibig ng Panginoon ay talikuran natin ang kasalanan. At ang magdesisyon nito, walang iba kundi ang tao. Kailangan nating magpakumbaba sa Diyos, kilalanin natin ang ating pagkamakasalanan, kilalanin natin na wala tayong magagawa kung hindi tayo lalapit sa kapangyarihan ng ating Panginoon. At kung ganun ang mangyayari sa ating buhay mga kapatid, matuto tayong magpakababa sa Diyos at humingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Kaakibat ang kasama na yung desisyon na sasabihin natin sa Panginoon, Panginoon, ayaw ko nang gumawa pa ng kasalanan. Kaya kung yun ang makikita ng Diyos sa ating buhay, na ibig mong maalis, ibig nating maalis sa pagkaalipin ng kasalanan, ang Diyos ay magpapatawad at magbabago ng ating buhay. At sa pamamagitan po nito, sa mga requirements na ito na ating maibigay sa hinihingi ng Diyos, mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan, doon pa lang magkakaroon ng dalisay na relihiyon ang isang tao. Ibig sabihin,
nawala na yung kasalanan, pinatawad na siya ng Diyos, kinalimutan na ng Diyos ang kanyang, hindi na makikita ng Diyos ang kanyang pagkamakasalanan, at ang makikita ng Diyos sa kanya, walang iba kundi yung isang taong bagong nilalang na. Isang taong pinatawad ng Diyos at binago ng Diyos ang kanyang buhay. Kaya doon pa lang magpapasimula na magkaroon siya ng malinis na reliyon o malinis na relasyon sa ating Panginoon. Uulitin ko mga kapatid, ang taong sumasamba sa ating Panginoon na siya'y patuloy pa na gumagawa ng kasalanan, sinasabi ng banal na kasulatan na siyang salita ng Diyos na wala po siyang, ang kanyang relihiyon ay walang kabuluhan, sapagkat ang makabuluhan na relihiyon sa harapan ng ating Panginoon, walang iba kundi yung mga taong dati siya ay makasalanan, ngunit siya ay pinatawadan ng Diyos at binago ng Diyos ang kanyang buhay at nagdesisyon siya na hindi na babalik sa kasalanan. At ang Diyos naman ay sa kanyang pag-ibig, tayo ay pinatawad at binago niya ang ating buhay. Kaya mga kapatid, ang dalisay na reliyon, ito yung kailangang maranasan ng isang tao habang siya ay nabubuhay sa mundong ibabaw, upang tayo ay makasama, maidagdag ng Diyos doon sa kanyang pamilya na kung saan ito ang iglesia ng ating Panginoon. Sinasabi po ng Acts chapter 2 verse 47 na siyang nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng paglingap ang buong bayan at idinagdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yaong nangaliligtas. Kaya lahat ng mga nakaranas ng kaligtasan, sabi po doon sa Acts, idaragdag ng Diyos araw-araw yaong mga nangaliligtas. Kaya ibig sabihin mga minamahal, kung nais po nating makasama doon sa pamilya na malinis na pamilya o dalisay na pamilya o dalisay na iglesia, kailangan muna nating maranasan ang dalisay na relihiyon. Kailangan muna tayong maligtas mula sa buhay makasalanan. Kaya itong teksto natin sa 1 Peter chapter 2 verse 9, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aari ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan na yaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kagilagilalas na kaliwanagan. Kaya ang pamilyang ito mga kapatid, mga minamahal na kaibigan, ito yung iglesia ng ating Panginoon. Ito yung iglesia ng Diyos or pamilya ng ating Panginoon. At ang kasama po sa pamilyang ito, ang mga members sa pamilyang ito mga minamahal, walang iba kundi yung mga nakaranas sa dakilang biyaya ng kaligtasan, yung mga nagkaroon ng dalisay na relihiyon. Sila yung makakasama doon sa iglesia. Kaya mga kapatid, sa pamilya ng ating Panginoon, sa iglesia ng ating Panginoon, ay walang kasama dyan na mga makasalanan. Lahat ay mga nangaligtas. Lahat sila ay mga nakaranas ng pagbabago galing sa Diyos. Kaya ang pamilya ng Diyos or ang iglesia ng Diyos, ito ay malinis, ito ay dalisay. Dahil lahat ng mga kasama sa pamilyang ito, ang pamilyang ito ay binubuo ng lahat ng mga banal. Kaya sinasabi dito, ang Diyos na tumawag sa atin mula sa kadiliman, na ang kadilimang ito ay nagsisimbolo doon sa ating makasalanang buhay, sa ating dating buhay, na kung saan tayo ay gumagawa ng kasalanan. At tinawag tayo ng Diyos mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Ibig sabihin, dinala tayo ng Diyos sa kanyang pamilya, idinagdag tayo ng ating Panginoon sa kanyang pamilya. Kaya sinasabi niya doon kay Nicodemo na kailangan tayo ay maipanganak na muli. Sinasabi niya kay Nicodemo,
Katotohanan sinasabi ko sa iyo, kailangan ikaw ay maipanganak na muli. Ibig sabihin, kailangan maranasan ng tao ang pagbabago na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya kung ang tao ay nagkaroon na ng dalisay na relihiyon, tayo ay tinatawag na bansang banal. Kasama na tayo sa bayan ng Diyos, bayang pag-aari ng ating Panginoon. Ibig sabihin, ang nagmamay-ari ng iglesyang ito, walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya kung ibig po natin na makasama sa malinis na pamilya, sa dalisay na pamilya o sa dalisay na iglesia, kailangang maranasan muna natin ang dalisay na relihiyon or ang malinis na relihiyon. Kaya mga kapatid, salamat sa ating Panginoon na mayroon palang pamilya, isang katangi-tanging pamilya ang Diyos sa mundong ito. Na bagaman nakita natin na ang takbo ng sanglibutan ay pasama ng pasama. Maraming mga taong sumasamba sa ating Panginoon. Ngunit patuloy pa rin silang gumagawa ng kasamaan. Patuloy pa rin gumagawa ng kasalanan. Ngunit salamat sa kalagitnaan ng masamang mundong ito, mayroon at mayroong nag-iisang malinis na pamilya sa harapan ng ating Panginoon. At sabi ko nga kanina, lahat ng kasapi sa pamilyang ito, sila yung mayroong dalisay na relihiyon. Na ibig sabihin, hindi na sila gumagawa ng kasalanan. Na spiritually, tayo ay kasama sa pamilya ng Diyos. Sa lahat ng dako, kung sino man ang nakaranas na siya ay pinatawad ng ating Panginoon, binago ng Diyos ang kanyang buhay, at napatunayan natin sa ating mga sarili mismo ang dakilang himala na ginawa ng Diyos sa ating buhay, na tayo ay binago niya, hindi na tayo gumagawa ng kasalanan. Ibig sabihin, tayo ay kasama sa malinis na pamilya ng ating Panginoon. Kaya salamat sa Diyos na sa kabila ng kasamaan ng mundong ito, merong tunay na nangangaral sa kaligtasan na kung saan ang tao ay maalis mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Salamat sa Diyos na ito ay ating nasumpungan na turo, ang patungkol sa dalisay na relihiyon at ang patungkol sa dalisay na iglesia. At salamat sa ating Panginoon. Gayon na lamang ang ating pagpapasalamat na ang turong ito ay nakarating sa atin. At patuloy nating ipinapangaral, pinagamit natin ngayon ang online para maipangaral, baka sakali maiparating sa mga taong taglay ang relihiyon na walang kabuluhan sa harapan ng ating Panginoon. Baka sakali sa ating patuloy na pagpapahayag sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng platform na ito, nawa ay may makarinig at maunawaan nila na kailangang mangyari ang dalisay na relihiyon upang tayo ay makasama sa dalisay na iglesia o sa dalisay na pamilya ng ating Panginoon. Kaya ang pamilyang ito ng ating Panginoon spiritually sa mundong ibabaw, mga kapatid, ito ay namumuhay na malinis sa harapan ng ating Panginoon. Namumuhay na naalis sa pagkaalipin ng kasalanan. At lahat tayo na binago ng ating Panginoon, tayo ay sama-samang naghihintay sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Kaya mga kapatid, dito sa Efeso chapter 5 verse 27, sinasabi po ng tekstong ito, upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Kaya mga minamahal na mga kapatid at kaibigan sa gabing ito, sinasabi dito ang iglesia, upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati. Ibig sabihin sa pagbabalik ng ating Panginoon, dahil siya ay nangako na siya ay babalik. At ang kukunin niya, walang iba kundi ang kanyang iglesia, ang kanyang pamilya
na kung saan sino yung may dalisay na relihiyon, tayo yung kasama sa kanyang pamilya. Ito yung kukunin ng ating Panginoon. Sa kanyang pagbabalik, kukunin niya ang kanyang iglesia. Kaya sinasabi niya, upang maiharap ang kanyang iglesia. Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati. Walang maluwalhati na walang dungis. Ibig sabihin, walang dungis. Di ba sinabi ko kanina, ang relihiyon na may kabuluhan sa harapan ng ating Panginoon, ang relihiyon na dalisay, ay walang dungis sa sanglibutan. Ang ibig sabihin nito ay hindi na po tayo madudumisan sa kasalanan dahil tayo nga ay binago ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, kailangang walang dungis o kulubot o anumang mga bagay na ito'y nararapat maging banal na walang kapintasan. Kaya ang pamilyang ito, this glorious church na kukunin ng ating Panginoon, this glorious family, walang dungis at walang kulubot. Ibig sabihin, naalis sa kasalanan, walang kulubot. Ibig sabihin, lahat ng mga nanampalataya sa ating Panginoon, lahat ng mga pinatawad ng Diyos, binago ng Diyos ang ating buhay. Hindi lamang tayo pinatawad at binago, kundi lahat ng mga nakaranas ng lubusang kabanalan, ng bautismo sa Espiritu Santo, sapagkat sa lubusang pagpapakabanal, doon maalis sa kapangyarihan ng Espiritu Santo ang anumang kulubot o ang anumang kapintasan sa ating pamumuhay bilang Kristiyano. Kaya salamat sa ating Panginoon na sa kanyang biyaya at pag-ibig. Hindi lamang tayo patatawarin bilang taglay natin ang dalisay na relihiyong ito. Hindi lamang pala tayo lilinisin sa ating mga kasalanan, kundi pati ugat ng kasalanan sa pamamagitan ng bautismo ng Espiritu Santo. Ito ay aalisin ng Diyos sa ating mga puso. Dahil ibig ng ating Panginoon na lahat ng kasapi sa kanyang iglesia ay makapamuhay po tayong may pagtatagumpay laban sa masamang sanglibutang ito. Maraming mga pagsubok, maraming mga problema, maraming mga bagay-bagay na kung saan ginagawa ng dyablo, mga kapatid, upang tayo ay hadlangan sa ating pananampalataya. Mismo ang ating sarili, kaaway natin. Dahil sa, kuminsan kung ang carnal ang siyang nasa ating puso pa, tayo ay nakikipaglaban sa ating tinatawag yung ugat ng kasalanan. Mag-struggle ang pamumuhay ng isang Kristiyano. Maraming hindi nagtatagumpay dahil sa carnality. Maraming mga na-discourage ng mga kapatid na sana kasapi na sa pamilya ng ating Panginoon, sa dalisay na pamilya. Ngunit nakakalungkot na maraming mga nawala, maraming mga nag-backslide. Dahil sa hindi nila hinandog ng lubusan ang kanilang buhay sa ating Panginoon. Kaya yung lubusang paghahandog sa ating buhay sa Panginoon, ito ay napakahalaga sa ating mga buhay. Patuloy na nangungusap ang Diyos sa bawat kasapi sa kanyang iglesia, sa kanyang malinis na iglesia, malinis na pamilya o dalisay na pamilya. Patuloy po tayong ini-encourage ng ating Panginoon lahat ng mga nakabilang sa kanyang pamilya ay lubusang mapabanal. Sapagkat ang kukunin ng Diyos sa kanyang pagbabalik, this glorious church na walang anumang kulubot, walang anumang mga gayong bagay, tayo ay nararapat na maging banal at walang kapintasan. Ay mga kapatid, salamat po sa pangako ng ating Panginoon patungkol sa pagdadalisay ng ating mga puso. At ako'y naniniwala na sa karanasang ito, hindi po natin magagawa na talikuran ng ating Panginoon. Kundi sa karanasang ito, lalo tayong magnanais na
maglingkod sa ating Panginoon, na habang tayo ay naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoon, ay bagaman ang ating katawang lupa ay napapagod, nakakadama ng kapaguran, ngunit ang ating katawang pangloob na ito ay tumutukoy sa ating kaluluwa, sa ating tunay na pagkatao, ito ay nababago araw-araw at hindi po tayo napapagod sa paggawa ng mabuti. Kaya salamat sa Panginoon sa kanyang tulong, sa biyaya niya, sa kanyang pag-ibig, na ibig niya na ang lahat ng mga kasapi sa kanyang iglesia ay maranasan natin ang karanasan na walang kulubot, walang anumang kapintasan. Sapagkat tayo ay inalis na niya sa kasalanan, ibig niya na yung root of sin ay maalis sa ating mga puso upang tayo ay makapamuhay na may pagtatagumpay. At ang iglesyang ito na walang kapintasan, ito yung babalikan ng ating Panginoon. Ito yung kanyang kukunin na nais niya na tayo ay humarap sa kanya na walang kapintasan. Kaya mga kapatid, mga minamahal sa gabing ito, mga kaibigan, nawa makasama tayo sa glorious church na ito. Hindi nawa tayo mabigo sa pagbabalik ng ating Panginoon. Patuloy po tayong magsusumikap, anumang mga discouragement na nilalagay ng diablo sa ating isip, sa ating puso. Mapagtagumpayan natin yan kung talagang ibibigay natin lubusan ang ating buhay sa ating Panginoon. Kaya salamat sa gabing ito na napag-aralan po natin ang patungkol sa dalisay na relihiyon. At sa pamamagitan po nito, sa karanasang ito, tayo ay makakasama sa kanyang dalisay na pamilya. Kaya salamat sa Diyos sa gabing ito, sa maikling panahon na ipinagkaloob ng ating Panginoon sa kanyang alipin. Naway naunawaan po natin ang simpleng mensahe patungkol sa malinis na relihiyon, sa dalisay na relihiyon at sa dalisay na iglesia ng ating Panginoon. Binabalik ko na po sa ating anchor sa gabing ito, ang platform. Amen. Salamat sa Diyos sa gabing ito. Napakalinaw na mensahe na aking napakinggan na parapat maranasan ng bawat isang tao ang tunay na pagbabago ng buhay at maranasan natin na maging bahagi tayo ng pamilya ng ating Panginoon. Tunay na dapat maunawaan ng bawat isa kung ano talaga ang tunay na relihiyon na dapat maging bahagi ng bawat isang tao. Kaya salamat sa Diyos sa gabing ito na tunay na pagpapala ang tinamo natin sa gabing ito. At sa gabing ito, pinapasalamatan po natin ang ating mga nakasama sa online. So, umabot po tayo na sa 70 plus online. At pinapasalamatan din po natin ang ginamit ng ating Panginoon sa paglalagay ng kanyang mensahe, Sister Rose. Ganoon din po ang in-charge po sa ating sign language, ganoon din po ang ating co-anchor, Sister Shannon. At ganoon din po si Brother Mark. Nawa ang gabing ito ay naging puno ng pagpapala sa buhay at sa atin. Brother Mark? Amen. Purihin ang ating Panginoon sa tagumpay na ating natamo mula buhat pa kanina hanggang sa mga oras na ito. At sa ating formal na pagtatapos mga kapatid ay tayo po ay dumalangin. Dakilan naming Diyos na mabigin at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, pinupuri ka namin at pinasalamatan sa mga oras na ito. Salamat sa tagumpay na aming natamo. Salamat sa iyong matamis na presensya na aming nadama, Panginoon. Salamat sa mga salita, salamat sa katotohanan, sa kaligtasan. At salamat, Panginoon, na meron kang nag-iisang iglesia na dalisay at na siyang iyong babalikan na walang kulubot, walang mansaw, walang kapintasan. At salamat, Panginoon, na ito ay fully accessible sa lahat sa pamamagitan ng aming pananampalataya. Panginoon, salamat sa dakilang pribilehiyo na
ang liwanag na ito ay siyang nahayag sa gabing ito at dinadakila ka namin sa aming buhay, Panginoon, sapagkat sa mga oras na ito ay amin itong naisabuhay at ninanais pa ng lahat ng makapakinig na ito, lalo na sa mga nakasama namin sa gabing ito, ay kanila itong tanggapin at maranasan sa kanilang buhay, Panginoon. Salamat sa Espiritu Santo na siyang gumabay sa lahat ng narito sa gabing ito. Purihin ka sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon, at sa aming pagpapatuloy sa gabing ito, patuloy naming hinihiling ang iyong pagsama sa amin. Ingatan niyo po kami. Maging sa aming pagtulog ay pagkaloob niyo po ang mahimbing na pamamahinga at tulungan niyo po ang bawat isa sa amin, Panginoon, hanggang sa araw ng bukas na kung yung loloobin ay patuloy ka naming mapurihan, mapasalamatan at mapaglingkuran sa aming mga buhay. At salamat, Panginoon, amin ang binabalik ang pupurit at salamat sa oras na ito. Po ito ay aming nihiling at pinasalamatan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Good night, mga kapatid. Good night po, mga kapatid. See you po bukas po sa ating Wednesday program. Good night po and God bless. Amen.